First time ka? Baan? Ay kabala ka na may kuha na ni naka-standby ambulance. Madlang people na tadali karon sa may SM Downtown Premiere. Ano siya ang Adventures on Ice. So dapat kuhanin mo dali inyong attire sakto. So dapat buhaton jeans dapat. Dapat inyong socks. May socks kung mga babae mo. Dili kung mag-sandal dapat na socks. Dili katong gagmay ng mga socks. Nya ang mga bata dapat 4 feet above. Before mo skate dapat naka-makeup. Magsuot na din may samang skating shoes. Siya basta-basta kay dili makakulit ang imong mangdoko. Kailangan lang pod proper attire ka kay kung maumpak at least naka-jeans. Apil ka dili. Adlok bayon. Saman lisod. Lisod. Kumusta man di mo apil dan eh? Sigod na sigod. Lisod dili. Struggle is real. Wala lang yun ang dahil. Event lang yun. Event, ana? Oh. X. Tapos. V. Oh. Tapos? Lawas. Tapos? Lawas niya lang. Lawas. Ana. Dahil. Oh. Event. Atlaw. Tapos lakaw. Ligyas ang basa. What's your name? Joff Nelia. Isa sa mga skaters, ice skaters dito sa Cagayan de Oro. Nakapunta na ng ibang lupalop ng daigdig dahil dyan sa kanyang talento. Advice mo sa mga new skaters? Practice lang, then kahit madapa, normal lang yun. Kasi kung di ka madadapa sa skate, di ka matututo. Yeah. Murag ka na siya, mga penguin, 60 daw ang kada isa. Tama? Kapila mga snowbear, tag 60. Si Ma'am Turicampo, isa sa mga teachers sa MPSC Don Mariano kami. Among Filipino teacher nga isa sa mga nagpa-principal sa ako. Bakit na ma'am, na mo agi ma'am, traffic ma'am. Stress much. Struggle is real. Pero katong wala pa nakatry aning ice skating ani na mo dani sa may SM Downtown Premiere. Taman pa ni September 30. So inyong mga families, inyong tanan nga mga friends, hindi ninyo ni barkada banding 1 hour, 180 tapos 200 kung weekends.